Si Rowena Salvation, when hello. Mahal-mahal naman condom na yan, 3 billion. Hindi, nililino naman po RX na yung 3 billion. Hindi lang puro condom at pills. Ah, sa lahat na yun. Oh, overall program. At pati sa IUD. Ng condo, mapupunta sa anong pagbibili ng condom? Ay, depende pa yan sa magiging tansya ng pangangailangan, syempre. Oo, pag naisa batas ng RX. Depende sa? Depende sa? Oo, sa matatansyang pangangailangan. Yan ay initial estimate pa lang habang tinatalakay ang reproductive health bill. Pero yung initial, yung pinakaunang-una magiging pondo nito, kung ano yung matitira muna sa budget ng DOH para sa population development. Wala na ba condom ngayon? Abay, tanongin niyo ang inyong sarili. Bakit? Wala ko alam na pang babae nun. Ganito gawin mo, Weng. Oh. Dito sa may team, mag-be 7-Eleven. Ano? 7-Eleven. Meron mo nabibili doon? Oh, magkano yung 0.05? Akala ko sa hardware, meron. 0.05 may sukat. Sukat ba yun? Ewan ko, tatawa yung mga cameraman, sila nagsisigaw dito. Yung 0.05. Nationwide ka pa naman. Hindi ko nga alam eh, ano yun eh. sinasabi ni Andoy, ang word of the day, condomize. Yeah. Yes. At Tagalog, isupot. Ang win mo rin lang kasi diba naalam mo nung panahon na namudmud yung World Health Organization yata ng mga condom dito. Diba? Mm-hmm. Pati yung mga bata naglalaro sa ulan, nilalaro na yung condom eh. Ginagawang lobo. Oh, ginagawang lobo. Ginagawang granada, ginagawang mo, lalagay ng tubig, ihahagis. Next time pag nagbound ka ng sandwich, i-condomize mo ah. Pasagwa lang pinag-itsura doon siguro. Isupot mo. Kasi pagka hindi mo naisupot eh. So pwede yun. Sige, Weng. Kaya mo sabihin yun, Weng. Condomize. Pwede na ako mag-report? Report ka na. Ito nga pala. Kala mo kwentuhan lang to. Report to, loko ka talaga. Iginit ang mga anti-RA sa kongresista na papayaman na reproductive health bill ang mga multinational companies na gumagawa ng artificial na contraceptives at condoms kung maging batas ang panukalang ito. Lubos na nangihinayang si House Assistant Majority Leader Carlo Alexi Nograles sa 3 bilyong ilalaan para sa implementasyon ng reproductive health at population management. Ang RH bill, kung mailusos sa Kongreso, ay pipiga lamang anya sa bulsa ng taxpayers para ibayad sa mga manufacturers ng contraceptives at condom. Sinabi din ni Cebu Congresswoman Cutie Del Mar na malaki ang magagawa ng 3 bilyon kung gagamitin ito sa paglikha ng trabaho at hanap buhay. Para naman kay late Congresswoman Lucy Torres Gomez, hindi na kailangan ng RH bill dahil pababa na rin naman ang population growth ng bansa. Sa katunayan, ayon kay Torres Gomez, base sa 2010 NSO Census, ay 1.9% na lamang ang antas ng paglaki ng populasyon ng Pilipinas mula sa 2.09% noong 2007. Ang inyong kapuso, Rowena Salvacion ng GMA, nag-uulat sa Superbalita sa umaga nationwide.